Sa mga nakalipas na taon, ang in-car navigation ay nag-shift na mula sa luxury to novelty. Ang mga features na ini-enjoy lang ng mga pangmayaman na sasakyan noon ay nagagamit na rin ng mga ordinaryong sasakyan ngayon. And that is a fact. I'm Bob, your resident blader. At ngayon ay pag-uusapan naman natin ang GPS navigation. Oh, hi Mary! Mukhang may gusto kang sabihin ah. Oh well, hinihintay lang kita kasi wala akong navigator. Ikaw lang kasi ang GPS ko. At your service, my fair lady. Okay, real talk muna tayo. Kailangan mo ng GPS because of the following reason. 1. Ayaw mong maligaw kagaya ni Mary. 2. Naghahanap ka ng alternate route kapag traffic. And 3. Time is money. Marami ng apps na maaari mo magamit to help you get to your destination. And yeah, hindi mo na kailangan pang i-install sa head unit mo dahil kahit na mobile phone, pwede mo itong magamit. Just always be careful interacting with your phone dahil, please, eyes on the road. Now, kung sakaling medyo may extra kang budget to shell out for a decent head unit na may onboard navigation system, hindi magpapahuli ang Blade dyan. Dahil kompleto tayo sa mga head units na maaari mong pagpilian. Tandaan natin, efficiency and time ang pinag-uusapan dito. And the reason kaya tayo dumidepende sa mga GPS system is because of the factors na nabanggit ko kanina. Pero hindi ibig sabihin nito na magiging careless na rin tayo sa mga traffic signs, road signs at iba pa. Be vigilant with this dahil hindi lahat ng navigation system ay nakasync sa pinaka-latest na update sa mga roads ngayon. And never use it as an excuse kapag nasita ka ng enforcer. Okay ba ang mga tips ko? Kung meron ka pang gustong i-add sa video na ito, jump into the comment section at pag-usapan natin yan. Don't forget to subscribe and hit that bell icon to stay updated with our new releases. I hope marami kang natutunan sa video na ito. Tandaan mo lang na ang pinakamabilis na paraan para ma-access ang navigation system is by going to your mobile app. Review the app before using it. And syempre, check out Car Club Philippines Facebook group kung ano ang mas preferred nilang GPS app. If you like this video, mas marami pang video sa ating playlist. Check out Blade's Auto Center's educational videos on this channel. One new video every day. Like, share, and subscribe now. At para sa iba pang Bla-de-Boom na tips and maintenance needs, visit blade.ph. Blade Auto Center. It's Blade, it's better.